positive na yung kanin. Positive. Ay! Nagwala kayo isip mo ikaw. Kanya-kanya po. Gulay. Gulay dito. Balongsak. Ano to? Balongsak. Tara ikon muna po. Talagang. Awan sa ilan. Talagang boy pay-pay. Mo di pwedeng tadi. Talagang Ronaldo, oras-oras. Ronaldo. Dito na yung sahog na tinapa. Sili. Amoy. Mga maraton yan. Yan. Sila. Kumakain ng mani. Yan yung mani kanina. Nalinaga. Ganito kami dito sa ano. Ay, mga kamag-anak lang nila, minsan mga kamag-anak lahat yan. Ako lang yung naiba dito. Puro kamag-anak nila.
Saro-saro yang kakainan siya. Yan po, tapos na kaming kumain. Yun. Pinaglutuan. Hindi na ako nag-video kanina kung kumakain. Ay. Ay. Sarap ng gulay. Sarap ng gulay. Ito. Gulay.